Grabe yung huli na parang nito. Madali siya oh. Panalo. Gilid-gilid na. Yung mga huli ni paring Nico yun oh. Yun, what's up mga kalabarkada, kumusta po kayong lahat? Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Bali, nandito tayo ngayon sa may Lawson. Bali, bumili lang tayo ng kape mga kalabarkada. Tapos pupunta tayo dun sa bahay nila paring Nico. Makakasama pala natin si paring Patchot. Ayun si paring Patchot, makakasama natin. So tara mga kalabarkads, puntahan natin si paring Nico. Tapos alis na tayo para kita-kits tayo sa kanila paring Nico. Ayun mga kalabarkads, nandito na si paring Nico. Ayan pagdating namin doon, sakto palabas siya ng bahay nila. Syempre hindi naman tayo na late ngayon. Grabe ingay ng bike ko. Nabasa ko kanina. Oo. Grabe yung ingay ng bike ko ngayon mga kalabarkads. Bali, winasingan ko kasi kanina. Si paring Nico. Ano? Lulusong na naman tayo mga kalabarkads. Ayun. Sana marami tayong mahuli ngayon mga kalabarkads. Wala na si Patchot ah. Ha? Nandyan sa likod. So ayun mga kalabarkads, bali kita-kits na lang tayo mamaya dun sa spot natin kasi maraming sasakyan. Maraming sasakyan pero sana all may sasakyan. Sasakyan namin, bike lang. Bike lang yung sasakyan namin. Sana nga madagdagan pa ng 2 gulong. Pwede naman pakabitan mo dito sa likod para Ano yun, yung bike pang bata. So ayun mga kalabarkada, bali kita-kits na lang tayo mamaya dun sa spot natin kasi baka mahagip tayo ng sasakyan. So ayun mga kalabarkads, nandito na tayo sa spot natin. Bali ayun o. Yan yung spot natin na nakahuli tayo ng malaking pusit. Yung nakahuli si paring Nico ng malaking pusit. Tapos ang problema lang natin ngayon, yan, mahangin. Pero sige, susubukan pa rin natin na ilawan mga kalabarkada. So ayun, lulusong na tayo. Lusong na naman ng mga vampira. Ayun, tara, umpisahan na natin mga kalabarkads. Ayun mga kalabarkads, lusong muna tayo. Kasama rin natin yun si paring Patchot. Ayun o. Ang problema natin ngayon, malakas yung hangin. Sana nga may mahuli pa tayo kahit nang ganyan yung dagat ngayon. Medyo malakas-lakas yung hangin ngayon. Gawa ka nung medyo may bagyo dito sa Japan. Pero hindi naman tayo masyadong apektado dito. Medyo malayo nga siya. Pero yung hangin, abot siya dito. Lulusong na tayo mga kalabarkada. Yan na ito mga kalabarkads. Ito, bababaw pa yan hanggang dun ng tubig. Kaso ngayon malalim pa. Tapos ang lakas ng alon oh. Malakas yung alon. Sana nga kahit paano may mahuli tayo.
malaki. Kaya didiskarte muna tayo sa mga pangulam natin. Sana nga may mahuli. Grabe yung huli na parang nito. Madali siya oh. Panalo. Gilid-gilid na. Ha? Mataba nga. Malaki rin oh. Parehas na. Paano bang ilagay ito? Mapal. Diretso mo muna yan. Matigas kasi masyado to. Yung ano mo. Naulo pala kayo, hindi na pala pumalag. Sumasabit siguro itong ano. Sumasabit siguro dito sa pangko. Ayun, binayanan. Maganda niya. So yun mga kalabarkad, bali nagpalit lang tayo ng battery ng camera. Bali ito yung nahuli natin, isang piraso, ayan o. Pero malaki-laki na rin ito. Tapos yung lambay nandun, may mga lambay rin tayong nahuli. So, balik tayo doon, nagpalit lang tayo ng battery ng camera natin. Medyo malakas kasi talaga yung hangin. Hindi natin masyadong makita yung mga alimasag.
Ahon na tayo. So, ayun mga Calabricats, bali umahon na kami. Uuwi na tayo kasi medyo mag-uumaga na rin. Di bali may nahuli naman tayo kahit papano. Ayan na. Yung mga huli ni paring ni ko yun. Yan pa. Yan. Ito yung huli natin. Tapos bali uwi na tayo. Yan ang legendary talaga. Ang lalaki ng huli namin, no? So yan guys, nag-vlog eh. Buhay vlogger. ito yung huli namin guys. Yan. Bali ito pala yung huli ng parang patchat ah. Yan yung huli ko guys. So ayun mga Calabricada, malapit na kami sa bahay nila paring Nico. Ano? Good morning. morning mga Calabricats. Pero kung yung bahay ko doon lang malapit sa may dagat, sa kada babad ng tubig doon ako lagi ha. Ay. Araw-araw, no? Oo. Kahit naman siguro ako, sarap magbabad. Kasi ikot lagi ako doon ha. Ayun. Green light na. Tara. Bali nandito na tayo sa bahay nila paring Nico. Pasok muna tayo dun sa loob. Pasok muna tayo. Pasok muna tayo dito sa bahay nila paring Nico. Papainit ko lang tong kape. Yung kape natin kanina na binili natin. Pero yun ang pinakamaganda dun eh. Kahit pa paano hindi tayo nasira. Never tayong masiro ngayon. Thanks God. Time check pala tayo mga Calabricats. Sa'yo na. Lasing ko ng madaling araw. Tamang-tama. Tamang-tama mamaya pagtulog natin. Ayan. Grabe. Hubad-hubad din talaga si paring patchat ah. Ito lang yung nadali natin kay Calabricats. Dali na. Tumulog na. Umagal. Wala, ayaw na. Ayaw. Ayaw na. Wala. Parang sunog na tong kanya. Ano na talaga siya. Dito yung arrival na. Grabe. Yan yung huli na paring Nico. Tingnan mo. Paano Tingnan yung kamay ko. Oh. May ano ba dyan? Grabe, mas malaki pa yung isda sa kamay ko. Bali, shoutout nga pala sa mga bagong kaibigan ko dyan na mga fishing, mga master, mga idol. Shoutout sa inyong lahat. Di ko na kayo may isa-isa. Pero alam nyo na kung sino kayo. Lalong-lalo na. Pero yung talagang idol namin, si Bro Gabi Ramal. Saka si Murong Spearfishing. Yun. Shoutout sa inyo bro. Mga master. Yan o. Shoutout. Tapos sa Primitive Islander na bagong kaibigan ko sa YouTube. Shoutout sa inyo mga katangay. Mga katangay. Grabe sila. Mamaw yung mga paninisid nila. Mga Calabricats. Grabe talaga. Parang si anong machete. Titi. Matitim laking tiyan. Dom. Si parang patchot parang machete pero pag tinawag mo dyan, machete. Machete. Ano paring Nico? Ayan o. Matinig Calabricats. Pugita na naman. Madali lang good shopping Calabricats. Grabe. Sa akin, ubus ko na yung pugita ko dong. Ang bilis oh. Ngat-ngat eh.
Ngat-ngat. Bilis naman. Hindi kasi ako nag-grocery. Ha? Hindi ako nag-grocery. Hindi pa naman kami nag-grocery. Di, wala talaga akong kakarne-karne. Yung grocery namin nung ano pa yan? Nung sahod. Nung nakaraan pa? Oo. Tingnan mo. Mayroon pa yan. Ay, panalo sa huli na naman ngayong araw. Oh, baka may gusto kang batiin to. Binabati ko nga po pala yung mga kamag-anak ko dun sa dagat, tabing dagat, yung mga alien dyan. Shout out sa inyong lahat. Yung chino na hindi ko nahuli, shout out din sa kanya. Buti na lang hindi ko siya nahuli. Dahil kung nahuli ko siya, uulamin ko talaga yun. Isang outdoor yun eh. Alam mo kung, Pachot, alam mo kung bakit ayaw nang magpahuli ng chino sa'yo? Sabi ng chino, wala ka namang camera. Hindi na siya sisikat. Kasi niya sumikat. Wala kang camera, hindi ako sisikat. Pero siyempre, masaya tayo kasi may huli tayo. Masaya tayo. Kasi may huli. Epekto ng walang tulog. Bangag. Magkape muna tayo mga kalabarkada. Kape. Kunting post na lang sa subscriber ko. Allah. 970. Alam na lang. 21 na lang kulang para mag-1. Ayun, malapit na palang mag 1,000 subscribers si Patchot. Ayun na. Malapit na magpakain to. Malapit na birthday. Sana sa pag-birthday mo, mag 1,000 na yan, Mikey. Oo. Tapos pakain ng octopus. Oo. Grabe, parang tumutungkala ng bira. Kape tayo mga kalabarkada. Katapos natin magkape, maliuwi na rin tayo. Magkatapos magkape, tulog. Oo, tulog. Bahay mo to. Mali, hanggang dito na lang itong video namin mga kalabarkada. At least kahit pa paano hindi kami nabitlog. Meron pa rin huli, no? Hindi nabigo. Hanggang dito na lang. Ingat. God bless at lagi nating tatandaan. God is good all the time mga kalabarkada. See you on my next vlog. Kaya mo nga daw yung camera. Ganyan pala pagpatay, kailangan Dito. nakadikit. Dito.